Nag-request nga ng asawa ko na magluto naman daw ako ng afritada. Mabuti na lang nakita ko tong afritada ng UFC. Nakakatuwa nga ito kasi hindi na ako magigisa. Kaya naman yung ricados ko ngayon ay wala na akong sibuyas at bawang. Oh, Jeva, sobrang tipid. Lalong at mahal pa rin naman ang sibuyas kaya ito makakatipid ako sa sibuyas ngayon. Baling at pakukuluhan ko muna itong manok. At yung mga ricados naman na gagamitin mo ay makikita mo lang din naman dito sa likod. Nakakatuwa at hindi ka na rin pala gagamit dito ng mantika. I-flex ko nga ulit sa inyo itong gamit kong chopping board at saka kutsilyo. Malay mo magustuhan mo at i-click mo yung link dyan sa may comment section at mag-order ka na. Asahan mo na yan na kada vlog ko may papabudol ako sa'yo. At tignan nyo naman, napaka-aesthetic, diba? At para magkakulay ang buhay, kailangan natin ng gulay. Kaya ayan, chinachop ko na. Bali yan lang naman ang ingredients niya, ang patatas, bell pepper at carrot. Na mabibili lang din naman natin ng mura. At mabalik nga pala tayo dito sa may afritada mix. Hindi to sponsored ha, kaya naman Bekenemen UFC. At ito na ngayong nilaga kong manok, inahon ko na. Inahon ko na dahil hirap na siya, char. Pero dahil nga lulutuin ko siya, ayan, binalik ko na ulit sa may kaserola. At gaya nga ng sabi ko, papakuluhan lang natin at ilalagay na natin itong mix. Ganun lang, wala nang gisa-gisa. Maganda nga sa mix na ito ay kapag nagmamadali ka ay hindi mo na kailangang mag-chop pa ng sibuyas at bawang para lang panggisa dahil nga ready to mix na. Kapag kumulo na yung karne at yung mix, ilalagay mo na yung gulay. Lahat na nga ng gulay na meron ka. At yun na, ready to eat na. Ganun. O, Jeva, napakadali. At kung ikaw ay nagtatrabaho na kapag umuwi ka, ikaw pa rin ang magluluto. Malaking tulong ito dahil hindi ka na magigisa, magpapakulo ka na lang. Parang noodles lang ba, ipapakulo mo lang. Pero ito, meron kang healthy na ulam. Makakain ka agad-agad at makapagpahinga ka rin ng maaga. Oh, Jiva, may masarap ka ng ulam na afritada. Makakatipid ka pa. At ito na ngayong nag-request ng ulam na ito, tumitikim na. Syempre, pasadong-pasado yan sa kanya. Siya ang may request eh. At legit, napakasarap talaga. Kaya naman, subukan mo na rin. Hindi lang pala afritada ang meron sila. Meron din silang minudo. O, abangan nyo na ha, yung susunod na luto ko, pang minudo naman. Ano bang ginagawa nyo dyan? Kuha na kayo ng kanin at kain na tayo. At kinabukasan naman, may kumakatok dito sa may pintuan namin. Hindi na nga pala kuha to ng cellphone ko, kundi kuha na ng CCTV namin. Fully vaccine awareness nga ngayong buwan. At papunta nga sana kami ng center nila, kaso nga lang pumunta na sila dito, kaya dito na sila magva-vaccine. So yun, hindi na nga kami nakalabas kaya dito na rin kami sa bahay kumain. At ito nga yung favorite ni Arkin na ulam, isda. So yun, kain tayo ulit. Para naman hindi maboring ang bata, ayan, binigyan ko na naman ng laruan. Ang ending, good luck na lang sa akin mamaya dahil ang daming kalat. Pero sabi ko nga, okay lang, dyan naman siya natututo. Ito na lang muna for today's video mga moms. Let's go! Meow.